Masarap ka ba? Nakainom na kami ng very light. Well, very light. Pero enggang-enggan. Maglalaro kami ng Kuryentanong featuring the lie detector test. Bawat isa sa amin ay maglalagay ng 2 questions. Generic lang. Isusulat namin and then ito-draw last yung question. Welcome to Kuryentanong! Dahil medyo nakainom na kami, matapang na kami magsasagot ng mga juicy questions. Madali lang naman ang instructions ito. Sasabihin mo lang kung ano, true or false, ganyan, yes or no. And then, kapag nag-like ka, yes, explain. Ang first nating victim ay si Donday. Strap na natin ng malala. Maitim ba ang kilikili mo? Yes. Ay, true. Pakita mo nga. Naniniwala ka ba sa forever? Yes. Oh. Next up, Justin Bieber. Ang tanong! Parang sa kanya nang galing yung tanong. Dahil ang sulat ay paano? Oh, wala pa, doktor. Sobrang nag-impact ba sa life mo si ex ka-something mo? Is it not or charot? Sige, charot. Malalaman natin. Malalaman! Sinungaling! Sinungaling! 30 seconds to defend yourself. Lahat naman nang dumating sa buhay mo may lesson. Ay, lamig dito. Uy, grabe yun Next question. Mahal mo pa ba? Never. No pala, no. Never. No. No. No, confident. Ano ba yan? Nangangalim niya na. Ang tanong para kay Ina Orelli. Nagtae ka na ba sa shorts? Oo, no? Sayang! Ginamit ko na nga eh, no? Sobrang talas daw kasi. Nakakain ka na ba ng itlog within the month? Sa'yo galing na. No. Oo, kung tunay. Sinungaling, hindi talaga. Hindi ka pa naman Hindi ka pa kumakain ng itlog. Chicken? Chicken pala. Len, energy, Len! Huwag ka bumagsabi! Sige yan. May mga kinakabahan po sa mga tayo. Dalhin mo to. Dalhin mo ang laro ito. Kaya mo yan, Laban, Len! Laban! Okay, game. Gusto ko yung yung sayaw ni Sweet. Nangupit ka na ba sa guardian mo noon? No. Oh, ay, confidence, yes. Mahilig ka ba? Yan ako sagot. Yes, no. Yes. Naniniwala ka bang kapag malaki ang sapatos, malaki rin ang... Yes. Ay! Confident! Nanahimik ka lahat. Oo. Laban! Naisip mo pa ba si ex sa loob ng 1 linggo? Hindi. Oh, confident! Naisip mo ba siya? Sinungaling! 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 Sis. Oh, lagay lapag ang paa. Ay. Nilapag ko ano. Have you ever been in... Have you ever been involved in a relationship as a third party? #Pocky.
No. Ay. Ah! Dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Madali ka bang mag-trust sa ibang tao? No. No. Yan. Perfect yan. Eh di ikaw nang mali niya. Fashion! Bulot na, GM. Masarap ka ba? Based on 1, 2, 3. statistics. Masarap ka ba? Idikit mo. Hindi ako sa'yo. Pwede na. Yes or I no? think so. Sige. Ay, true. Nasira. Nasira na. Siya na po nagtatapos ang ating lie detector test! Napatunayan natin na totoo siya! Stay tuned for another video!